maging dining table. Dining table lang din. Anong luto mo, Day? Fishball na buo. Buo. Nagyelo kasi, kaya ano. Pero, kamusta na kayo? Hello po, good morning. Ayan, hindi pa kami makalabas ngayon kasi umuulan pa. Non-stop ang ulan. Magluto-luto muna tayo dito sa sa bahay nila. Sa bagong bahay na hindi matapos-tapos. Ang ating mga labeler. Nagsasideline pa sa bukid nila. Kaya busy pa sila. Baka kami na rin ang mag-tiles. Baka kami na rin ang mag-control dito. Magkisame. Ito guys, nakikita nyo to. Ako nang palitada nito. Huwag ka may pen. Yung prenup natin guys, di pa matapos-tapos. At ang ulan ay non-stop. Hello po sa 17,000 viewers. Good morning sa inyong lahat. 21. Tingin. Dito ah. Hi Greta from Ervin. Yun. Paro-paro, J. Isang paro-paro, J daw. Ayan, ano po kami, maglalunch lang dito sa ano. Nice. Ito yung bangus namin, no? Bangus na nabigla. Nabigla. Hello po sa 55,000 viewers. Ayan, sige, rumami ng dumami kayo. Tapos, meron tayong cake yan. Yan, sa palumili yan. Kausawan. Malabo. Minsan naglaman ng sili. Hello po sa 62 viewers. Ano? Dahil ang sausawa ko. Ang sawan ng cake yan. Ayan na. Hello po, Miss. Ano daw? Hello po kay Ate Rose Anis Peb. Okay, Ate Rose. Ano ba? Yan, ibala. Hello po, kabagi. Kay Rose Ann. Yan. From Nueva Vizcaya. Ano may dalang baby mo? Oo. Kumusta lang yung baby? Ay, si DJ po, nasa hospital pa din. Pero, sinugod ko yung pamangkin niya sa hospital noong isang araw. Siya po ang nagbabantay. Hello po kay Sir Marlon Gonzales. Yan. Thank you, thank you. Good AM po, DFL watching from UAE. Kahit nanonood ako ng Netflix, basta nag-appear channel nyo, sigurado watching agad. From Albert Cortez. Thank you. po, Ingat po kayo Albert dyan. Curtis. Watching from Malate, Manila. Shoutout naman po kay Ate Greta. Ayan. Hello po kay Yan Rictaso. Hello po, ingat po kayo dyan sa Manila. Kay Marietta Custodio, good morning. Hello po, Ate Greta, musta po? Shoutout naman from Bernardo Cruz Jr. Ayan. Hello po. Sit down, Pen. Ano galabas dyan sa What? Oh no! Ano? Amin na yung isa, yung isa pa. Ano yan? Ano yan? Ay, nasa kondo ka? Ang ginagawa mo dyan? Ano? Wala tayong ano. Wait lang guys ah. Ano yun ba? Yung palit ako yung nito. Ano Si yun? Greta. Sino si Dom?
Bakit ang Ay, gagawin? dati na daw na. Ako na naman siyempre ako. Diba? Lagi na lang. Pero dapat diyan ka na natulog. Oh, may papag na sila doon, guys. Oh. Ido-donate na namin yung papag sa kanila. Yan. Kasi, yan, nagatipid na sila. Sa asin lagi tayo gulay. May isa na silang papag. Ano yan? Antik kaya yung papag na yan. Mas matanda pa yung kay Thunderbird. Yeah. Wala pa ako, buhay na yan. Ano yan eh, Nara na? Ano mo eh. 21 yung pinakamalaki. Oh, ito na si, si Kuya Billy. Mga stress? May stress na ba kayo, guys? Wala stress. Daming sunod. Stress ka mo sunod na yun. Wala namang ano. Ano na kaya to? Ang hang sa'yo. Dumatulog pa muna dyan. Ba, nakakondo sila. Sana all nakakondo. Sina? Sabi mo nga naman yung ano, yung cabinet. Yung plato Yung ano, yung sabi mo sa cabinet. na-floringan na rin po yung kanilang ano. Wala pang tiles. Hindi pa siya tapos talaga. Kasi nagasik ka ang aming mga labor. Yeah, may pinto na rin yung CR. Wala pang bintana. Sa isang araw yata ikakabit yung bintana. May uling yan o yung karton. Ano daw? Vacation? Or ano? Vacation, vacation, vacation. Ate, wala ka bang loud? Hindi, mag-pop up yung comment dito. Hindi ako makabasa. Kawawa naman si Joanne. Parati na lang siya nagluluto. Prito lang man po yan. Kadilim. Ayan, samahan niyo po kami sa aming pananghalian. Hello po mga kapatid, shout out po sa asawa ko na si Severo Pico. Yan, shout out po kay Ma'am Severo Pico. Hello po. Sinong natawag? Hello po sa inyo lahat. Hello sa ating 102 viewers. Good morning po. Hello po. Parang nakatingala ako. Ikaw ang nakatingin. Dalawa. Ay, malit na siya kayo? Tansin ko ka? O, sige nga ba, Ben? Kahit isa na lang muna. Isa lang. May klase ba yun natin? Dalawang klase daw. Baka brand lang naman yun. Baka barang-barang yung klase. Babies pa nga dito. Ha? Babies. Babies. Yung babies daw. Oo. Babies. Kasi yung July lang kasi yung kanila ulit. Meron lang? Wala bang load to ating ano? Oo. Kailangan naman. And shout out po kay Sir John Gonzales from Dagupan City. Dapat meron siyang
Sa family Kasem at Rualiso at Castro family, hello po. Kain po tayo. Kain. Ikaw nga Kuya Abili, Ah, mag-shout out. May dyan sa cellphone mo, para hindi ka nalang mahirap. wala akong ano. Load. Wala akong love. Wala yung YouTube love ko. Ito kay ate. Wala ang ating mga senior guys. Yeah, busy sa bukid. Shout out to Chicago and Chicago pa lang. Chicago. Chicago. Kuwait. Chicago. Kuwait and Chicago. Chicago. Nasa yung guys? Hindi nga, hindi. Ako, wala mo kung Ano mga? Gabi sa mesa. Ha? Sino po sa ating 110 viewers? Alam ko. Pamita kayo. Hello po. Ano kami tatay? Lipat tayo kami guys. Hello, Sister from San Diego, California. Ate Andla. Hello po, Ate Andla. Hello po. Sara na dun sa ano? Nala ko na doon. Sara na daw. Hindi ko ganun. Base. Ang sabi ko na delete ko na ako. Ang cellphone ko dun sa dahil dito. Shout out po kay Ma'am Risa Fedelo. Hello po. Ano yung Pasig? From Pasig. Dito din sa Pasig. Pasig. Baka Pasig. From Pasig siguro po. Hello po, Ma'am Risa. Yan. Kahit dito po maulan. Pero huwag dito na rin. Hello, DFL and Dili. How are you guys doing? So glad to be able to see the live video. Yan. Happy 17th birthday po sa grandson ni Ma'am Florentina Van Joylen. Happy birthday! Enjoy your day, baby. Happy birthday! Wala, parang panaw. Umaya na. So, kay Ma'am Andin Sabre. Hi sa inyong apat na Maria from Baguio. Hello po, Ma'am Andin. Kay Ma'am Sarita 698. Morning, everybody enjoy eating. Yan, thank you so much po. Ayan, nasa 100,000 viewers nating nanonood. 100,000. Hello po. Isang malaking tao naman dyan, Greta. Yan, si Lynn Caleb. Good vibes lang para maulang parang from Antipolo City. Yan, shout out po kay Bessie and Kenzie at Theo from San Jose, Nueva Ecija. Hello po sa mga taga Nueva Ecija. Asan yung sili ay? Dito ako, no? Kuha ka ng baso doon. And yung baso, Oh, hindi ko na. yung shout out po kay Chris Malabanan and family from Pancos, Florida, USA. Ito po, Pancos. From Pancos, Florida. Kain tayo guys ng kikiyam. Kikiyam. Bilisan mo yan natin, naubos na to. Oh!
sa aming channel. Yes, Happy ako. 1,000 subscribers! Yay! I-celebrate na rin para namin. Ito na yung 1K celebration ng KP&I official. Thank you ako si Daisy. Thank you. We appreciate it. Yes. Hello po kay Sir Willie Mendoza. Nakakamiss na si Mami Dragon. Sabay silang nawala ng mama ko sa from Anlin Salve. Condolence po. Kaya natin yan. Yan. Kaya na tayo sa luto. Ano oras na ba? Ito po sa ating nanay 27 viewers. 12 na? Kay Ate Ann Vlog. Ay, subscribe din po ako sa KP&I. Wow, thank you po. Thank you. Sa pag-subscribe. Shoutout po kay Madel Bautista from Indang, Cavite. Hello po, ingat po kayo dyan sa Cavite. Indang! Indang! Si Indang! Good morning din po Good morning po kay Raniel Francisco. Ayan. Kay Patricia Fairberg. Kanino kanya? Oo, kanino ka ba? Taga Mindoro din ako, Ate Greta. Taga Mapaya. Wow, hello po. Ingat po kayo dyan sa Mapaya. Kay Janet, shout kay Janet Barcelon. Shout out from Tansang Cavite. Wala nang ano ba? Malamig. Malamig. Hello po sa 123,000 viewers. Kasi po kulang ka. Wala pa daw talaga. Hindi. Patuloy, hindi ka na po ang tubig. Kasi natin. Shout out po kay Jerome Gordo. Yan, hello po kapatid. Ingat po kayo dyan. Shout ka rin. Kasama nga mag-ate. Yan, ikaw naman daw magbasa Billy, sabi niya. Shout out to John Gonzalez from Dagupan City. Yay, yay. Nalagay kita. Balik mo sa ano, kumikita. Diyan ba sa inyo guys, maulan din? Dito, non-stop yung ulan. Marami. Ang gabi pa. Shout out to Victoria from California. Hello po sa mga taga-California. California. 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 Yung California, bilisan mo siya ilalim tulad dito sa Pilipinas. Yung pagkasito niya. Wala. Hindi yung parang ano siya, parang Manila or Hindi lang. Some parts there's a meron Ano bang pinaka-ano sa California? hindi ba yung pinaka Sikat, pinaka sikat na city, Los Angeles and San Francisco. Angeles at saka San Francisco. LA. Those are two biggest. baka nakalala. Sa mga nagtatanong po kung may lahi na po siya. Wala po. Pure ano siya, Pinoy. Pure organic from Batangas. Taysan. Talisay. Ay, Taysan, Batangas. O sa mga taga-Taysan dyan. Ano pa nga Kuya Billy, mga Batangas. Alay. Alay ba? Alay. Alay lang alam mo ah. At kami rin lang eh. Sabi mo, napigit kayo. Ano kasi? 9 years old lang siya. Parang five. Napigit kayo guys. Nung umalis, nung pumunta na sa Kasi ito Kaya rin siya masyado sa Batangas. Hmm? Hindi ka rin masyado. Kasi hindi ka naman lumaki na doon. Hindi ako naman. Ala Akala ko. Sino yung dalawa? Ibubos Ala ng mga bahay. kaya. Hindi. Sabot na yun. Ala mga kaya. Parang missing sa Mindoro, yung sasalita yung may isa dito. Ano na kami dito? Okay. Okay, let's pray. Honey. Oh, si Billy naman daw mag-pray. Danay
Dala sa Doon kayo sa pasok ng dugo. Wala na dala. Plano na ako. Ma'am, pray mo na. Power doesn't produce you from you. It's such a station for your body. Kain po. Kain pa! Magplato ng Gordon Charles, oh. Yo, what's up mga ka-dragon? What's up mga ka-feeling? What's up mga ka-loko? Ang style po nito ang aming mukbang ay aming panangalian. Tutuloy namin yung tema. Freedom na hindi na natapos-tapos, guys. Ano lang? Walang tigil. Mabandang lubos. Tapos na makapalod nila yung ano eh. Excited pa naman kami kita sa inyo yung final product ng aming ng aming photo shoot. Ganda guys! Tira mo ko. Parang professional kumite. Si Greta. Wow! Oh. Ito, mukhang professional. Picture lang po yun kasi yung video ng ano. Yeah. Yung nag-picture. Sa Ate Madonna hanggang sa kasal ko, siya yung stylist. Tagahin na guys ng gown. Ay, naglalay ng gown. Ikaw Nakagawa ang ng marunong. Ay, no po. Kamay. May kutsara ko yun. Dalawa nakagaw na ako. Ayos-ayos ako ng mga na. Ano po na? Si PJI. Hindi naman yung kutsara. Charles. Ito ako kutsara. Hindi ba naman? Ako, si Papa hindi ba naman magano? Tanood. Kahit ano yan, kahit tuyo lang nakatsara. Wow! Tanood. Di po naman mo kamoy. Tato. Dito ka naman ano? Para wala nang inawan. Dato ka pa kasi. Ayun nga, plato. Kaya bumigyan ko ha? Charles! Ha? Kumakain na kayo. Ako magsasayin pa lang. Nauliak na nun. Tawag, hindi kayo pa nakaapoy. Shout out po sa wife ko na si Lovely Ligaspi. From Romel Ligaspi. Shout out po sa iyo, Ma'am Lovely. Shout out din po kay Cherry Lynn Gazera Bernal from Abra. Makuha ka ng plano mo. Kaya hati ng ikil. May kanya pa niya dyan? Hello kay Franklin. Ayan, hindi na kayo magdagat. Kay Kuya Frank? Hello Kuya Frank. Bubuan mo kuwatan. Kuya Frank ng Austin. Ay, nga. Basta na yung Kamusta na yung mga isda natin dyan, mga gamit natin dyan? Walang daw. Namis na namin yung yung gamon. Oh! Mamaya ka na tayo pagkakas. Pag maulang talaga, ano yung masarap yung mga ganito. Yung buwan sa mga. Ang sarap ba yung sa mga? Kasi yung sarap na dito. Bukas ang sarap. Bukas. Lugaw. Bulalo. Sarap. No. Bulalo. English daw. Oo, yung Tagalog. Ato yan, walang hinidik-hiday. Nabitin mo na yung mga kanta kayo. Tawag mo na yung tigay. Yes. Oh, nagre na. Malakal. Nagre Kaya na. ba? Okay. Sabi natin na ilan yun eh.
naman daw sana mag-English. Lalo pa yun. Ang isip. Puro marinig ko kay Dana. Lalo. Ba't sa toyo? Ito. Diba sabi ni Billy, lutuan na tayo ng adobo. Sa gano'n niya. Ano ba? Ibabay ko doon. Ano? Shout out nga pala kay Sir Gaya Galaw. Thank you so much po. Hello po, Dayang. Thank you. Hello. Thank you. Hello. Yung sinatahan? Siyempre kay Sir Anonymous Subscriber. Hello po. Hello po Sir Anonymous Subscriber. Kay kapatid na Orlando Miranda. Hello. Kay Corinne at Colby at kay Mark. Shout out. Nalaglag na pala ako. Ano kanin? Hindi, kapag pala, nakalimutan mo naman. Nakalimutan ka. Nakalimutan ko. Pwede pala kami sa ilalim. Hello, Joy Miguel. Hello sa'yo. Kay Sir Reynan Martinez. Hello po. Kay Sir Rock Hernandez. Ayan, shout out po sa inyo. Hello po. Kay Sir Samuel David. Yung plato ni Papa na mo. Kay Paeng Chipaeng. Kay Rafael Monar de Terreno. Hello po. Kay Nando Bello. Kay Claudia. Sir Hernando yun. Hello po Sir Hernando Bello. Ay, hello po. Kain po tayo. Hello po. Bahay po muna tayo at maulan. Ulan din dyan sa kanila, sa Manila. Diba? Parang din sa Pagkakas. Pagkakas Manila. Sabi ni Annalyn Salve, ganda ni Peg. Thank you. Thank you. Sino yung magpunta nga dito? Matigil mo. May nailawan ko sa Matigil mo. Kay Joran Tolentino. Joran ba yan? Ayan, naantay ka na ni Peg. Kaya na papunta. pinantay ka nila. Sabi mo daw kasi pauwi ka na. Sandali pa naman kumasin. Baka sa dada. Baka tatawanan na. Patay ka na. Hindi ka mo nang sa ganyan. Magpiprint up din kami mamaya, pero hindi po sila. Sabi Jarot sa kasi po. At si Joanne, tsaka si Boy Pogi. Si Boy Crazy. Maganda ng kanin ni Jack. Ay, sige. Sige, sige pong kalapkan. Lang ano? Yan. Napigil niyo ka magkaan? Sabi ko mga ng plato. Ano ginagawa? Cellphone kayo ng cellphone ko, hindi ko na-cellphone. Magkahit lang din katamaran niyo pa. Hindi, antay na daw ako. Ano sila na doon? Sa'yo ng kain. Ha? Ikaw ka na da. Sige, kunin mo lang ng gusto mo. Tama, ubusin. At Hindi pag-work kaya. mo, wala. Dito wala ka makainin. Yung ano na? Fishball? Fish lang? Ano pa? Pa? Sige, kaya na kayo na. Ayan, happy birthday kay Jerry. Jerry, hello po, happy birthday. Happy birthday!
Hello po sa 273,000 viewers. Thank you. Thank you so much po. Dito rin sa Bulacan, maulan na. Malakas pa ang kulog. Sabi ni Sir Josh. Ethan Walizo. Tag-ulan na talaga, taglamig na. Peng, kailan ka rin kakasal? Ayan, pag dumating na po yung kanyang, Jordan Tolentino. Issue? Ay, Ano ba? Sige, sabi ko na. Okay pala ni Billy, laman lang sa akin ng isang ligo. Sabi ni Samuel David. Kay Ma'am Edna Antonio, hi Dapper, good morning dyan. Watching from Zero, watching from USA. Hello po, Ma'am Edna. Hello dyan. Salamat po sa kanyang mga. Siyempre kay Sir Kati, kay Ma'am Kati at kay Sir Ronnie Culiaro. Birthday, happy birthday po. nasa kanilang vacation pa naman. Yung copy. Nasa Iceland. Mga lamig-lamig. Ba't kung ano nila sa Iceland? Gusto ko yung pinunta nilang Iceland. Kung talaga yun, gusto ko yung lamig. Saan sa dalang kay Billy? Ha? Ha? Hindi ka nagagala-gala? Meron. Minsan, pumunta ko sa snowboarding sa Tahoe, ang 3 or 4 hours drive. Panlino. Usually, nagtatrabaho lang ako. Bahay ano lang talaga siya. Bahay, trabaho. Bahay, trabaho, church. Tapos wala daw ano doon, royal. Yung paspas niya dito guys sa nilo. Yung soft drinks, dad! Ay, nakita daw mag-subscribe. Yung kalaban nila. Yung maliit na dalaga, makaapat siyang ganun sa magapon. Kasi namiss niya daw yung kanya. Gagawin kasi nung may royal sa ano. Pati yung karukel, isang bagay, ay limang bag, binili niya. Parang gusto niya yung May bawang. mga boy bawang. Meron ko ba ako? Sa Pilipinas. Ano na? Ay, paano ba na? Tumayo pa kung bakit. Gusto natin to. Tayo ano mamaya. Busy na naman. Hello po ka Sir Ronald Reynoy from Los Angeles, California. Ilan po sa mga taga-LA? Sisi. Baw. Diba? Ay, wala na kami. Anong magandang kanta doon sa Amerika? Nevada ba? Nevada, yan, depends. New York, Florida, North gusto mo ng beach. Colorado. Colorado, Colorado. malamig yun. Pagpunta. Yung mataas elevation. Parang maganda, parang maganda. Mataas yung elevation. Malala ka sa bag. Parang bagyo, ano lang yan. Siguro walang higit. Meron namang heater, ano ba na? Ay, bago na pa. Saan ka ba? San Francisco? May bagyo-bagyo rin yun. Meron. Sa California, Pero, drought, mahilig yung drought. Walang ang nakita ko doon yung mga wildfire, no? wildfire sa California. Lindol at saka wildfire. Pero hindi mo kami nabot Ng wildfire sa mga forest. Ang susunog yung forest tayo ng bullet. Malayo kayo doon. Malayo. Ba't nagkakaroon ng Kawawa yung mga tao pag nasusunod yung bahay nila, lahat ng possession nila, lahat ng nasa bahay susunod. Tapos lahat sila lahat. Kaya hindi ko makakarating sa Pilipinas. Gusto na ni, ano no? Ang laki ng ilang lugar yung Mga susunod. Hindi sadya talagang kasi sobrang hindi. dry, dry sa init at start na. Sumili pag mga Wala tapos mga gamot talagang na tuyo. Dahil Pilipino sa ano, online mo. Pag
Sabi ni Sir Arnel, Pineda, ay Ligaspi, Pineda. Simulaan niya daw sa lugang kakasal si Camila Verla. Wrong. Labo pa sa sabaw ng bigas. Mahino pa yun eh. Ang sabaw mo po si Te? Mas muli na kasi Beta. Kain guys, welcome back my Oreo. I miss you. Nabiyag na real. Ayun, taga-elo yata yun ah. Si Blitz. Si Vix. Ay, Oreo. How are you? Oreo. Kamusta ka mga? Kamusta ka lang ay? Ay. Gusto mo ba? Pinapat mo kasi sa amin eh. Shoutout po kay Sir Arthur Kusila. Hindi. Ewan ko. Yes, Blitz, I am from the Bay Area. San Francisco Giants. Saka, hanggang sa Sir Arthur. Padaan po. Billy boy, you are from Bay Area? Yeah. Tawag yung lugar na yung Bay Area. Bay Area. Yeah, tawag ito. Malayo ka sa ano? Saan yung yung lugar? Mga yun? Sa San Francisco. Yung San Francisco. Yung Golden Gate. Nakapunta na ako dun. Kapag nanginig. Diba? Dapat yung isang bakit ka? Sa Daly City, maraming Pilipino doon. Sa Daly City. Filipino yung... Ba't ka kumain ko? Ito isa. Kumain ko. I was there last week. Daly City katabi ng San Francisco. Nagbayad sa dalawa. Oo nga, hindi na ako siya yung buwan sa kanya. Sabi ko mag-diet na siya. Sino mga alaga? Well, I used to be employed at a dental office. Sabi ni Sir Sipanga, Ayun ka. kung ka daw itatrabaho, I used to be an office manager at a dental office. Dental or Ganun mo ba? Sabi nila. Tara, gimmick tayo sa Sulita. Dala mo dyan eh. Dito sa Sulita. Pero po, kailan? Accept na yun. Saan yun? May YouTube channel din po sila. Paki-subscribe na lang po. KP and I Official. Thank you po sa mga nag-subscribe. Supportan niyo po ang bago namin. Ayun. Para sa panibagong simula ng kanilang buhay. Ito. Pangbubog. Guys, susog na naman. Thank you sa Adnan Ligaspe. Ikaw po sa bigyan. Dito kumalik ka dyan. Sa ating Juan pa. Second wedding. Pakasal daw siya kay Boy Brady. Nag-prepare na rin sila ng kanila. Wala nga, ka-Arnel, baka meron ka dyan. Nalaban nga ako. Baka iludurin mo. Punta ka ni Jordan. Pagod si Jordan dito. Diretso lang. Ano kung magsabay na ano magsabay mo lang kayo sa airport kayo ano yung tugtog ng TikTok. Hindi ko mo siya kilala. Dapat na kami. Nagkakain eh. Sarap pa pa. Sakto lang pala yung kanin mo si Dropa. Sa mga hello sa 300,000 viewers. Thank you. Hello po. May
may nagko-comment doon sa video namin last episode. Bakit daw hindi kami nag-rep ng professional photography. Photographer. Kasi gusto nila buhay probinsya nga. Kaya yung simple lang ba? Saka po, si Kuya Billy, hindi naman siya sobrang gusto niya simple lang talaga. Hindi na daw Simple kailangan. is beautiful. Yeah. Simple daw. Diba? Just like her. Di ba, we? Init. Kaya yung sa kasal din, huwag kayong mag-expect ko na super Simple lang din. Simple lang din po. Basta makasal. Puro tantan-lubong, guys. Importante makasal sila. Tapos kada yung ate Jimelina. Sigihan lang. Panahon kasi ngayon, hindi na kailangan yung bongo-bongo. Kasi meron pa kami pinapagawa guys. Okay naman siguro sakali. Ayaw mo ng bongo-bongo? Siguro, kaming dalawa na lang. Kami doon lang kay Ate Weng. Diyan sa menu top. Yeah. Okay na daw. Heard. Sarap siya. Sarap. Nag-aaway na si Toby's and Greta, I love you. Toby's, huwag ka na singin. Second na si Gabriel. That's my Oreo. My Oreo. Bangus po ang namin. Inihaw. Ang pag-uwi natin. Inihaw po na bangus, kikiam at squid ball. Shout out. Sniper Pest Control Services. Yan. Hello po. Hello po sa Sniper Control Test. Baliktad na. Sniper Pest Control Services. She is my lion. She is my Love. She is my love. Sabi nito. Binagaan mo sila guys. Sagutan na. Hi, Junior Supangan. Kamusta ka lakay? Hello po, Sir Junior. Manong. Nakita na sana kami niya na yung sa Manila. Pagtutundo. Paano kaya di pilit nga pang nakikwan, pagkadayo? Dito yung airport. Like niya na? Ay, katay ko na doon. Mas kumuha sa airport. Sabi niya, uy, mabati ako. Makita lang sila. Magsulod. Magsulod ka. Nasa na yan kasi sila nasa NLEX na daanan nila ako sa Naan mo yung PJ? Daanan nila ako doon para daw kain ko kami doon sa airport. Record. Kaya doon kami sa Jollibee. Baka dala niya na yung passport niya. At isama ka na. Ay, nasa ko pera. Ito, pera ko. Ay, dito. Ay, kukuper. Ay! Dito siya. Dito. Doon sa kabila. Nasa ba kayo kita mo? Ay! Ay, mami mo pala. Sobrang maras ka naman ako lang mo. Kaya wala. May 342 na wala. Hello po. Hello po. Salamat po sa panunod sa aming live. Katawa ko yun. Katawa ko ni Junior Supangan. Kayo na lang sir magpunta dito, Mano. Nagdalawin doon natin si nanay niya doon sa si nanay ko rin. Andito na ba? Oo, di ba kapatid niya? Kasi ako kasi Kasi nasa may Bulinaw? pag naligaw po kami ng May kaganda pa man ang bahay niya sir. pag naligaw kami dyan sa Tarlac, diretso tayo ng Pangasinan. Kailan kaya? Shoutout po kay Team Tots PD. Parang na-miss ko na magdagat.
Buslog. Tara tayo, Buslog. Oh, 10 kma. Ay, malalim ang buslong. Ay, ang ano. Malalim. Malalim ang fish pa ni Basla. Marinig ka ni Kuya Jay dyan. Oh. Shout out sa mga team KMA, sina Kuya Allen, Mr. J, Mr. Manda, at si Mr. Man, Mr. Pan. Ano po ang Siyempre, ang Team Oxy. Ay, guys, yeah. Doon na kayo sa bahay. Yan, YouTube channel po namin, KP and Guy Official. Comment nyo yan. KP and I yan. Ikaw na, KP and I. Iko-comment ko nila. K as in K and KP May orientation mo ngayon. I, then official. Sobrang nanis ka di Oreo talaga yan. Ano ito si Oreo ngayon lang ulit at Nakaanda na pa pero meron na siyang ano, may handset na siya. Pajibar. Pajibar. Sugar na chocolate. Alam mo, ang dami pa rin ng babash kaya ano, sa, ano, Saan daw sa Batangas si Billy? Pakiulit mo. Taisan. Taisan, Batangas. Taisan? Taisan? 1 Taisan. hour away from Lipa. 1 hour away from Lipa daw. Or Taisan. Second immersion? Baka hindi na narinig. Parang hindi ka na. Wala na ko pera. Gusto mo ba? Gusto mo mo yun? Founder, thank you. Baka muna, thank you po. May pay. Oh. Ang kalat yung pera. Ano ba yan? Ano ba yan? Hello po kay Mrs. Coripo. Miss Coripo. Hello po, Mrs. Coripa. Coripa? Coripo. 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 Kay Cory. Coripo. Taong ang bango. Nagabiglang. Belated happy birthday po kay Ma'am Juliet Valdez. And sa nanay niya na si Lorena Valdez. Belated happy birthday. Happy birthday. Enjoy your day po. Enjoy your day. Tapos na ba? My beauties, my drum. Shout out po kay Jason Hidalgo from kay Jason Hidalgo and Hidalgo family from Bawang. Bawang na yun ba to? Bawang. Hello po sa mga taga-alak inyo. Bawang talaga. Bawang yan. Bawang. Bawang. Hello kay Sir American Rat. Good afternoon po. Gusto niya ginasubukan niya ni School Fair, pabebe. Ayaw niya nang isa na lang yan. Grabe ka yung tulog. Marami kayong trabaho. Marami kayong oras. Hindi ka makalaba. Pagtambak ng bahay. Hey, Glock, may isang trip ka doon na lang naman. Kunin pa natin yun. Dapat mo po nag-iwasan ka. Sa nga rin yung Stars. Oo, ang hirap din mag-ano, no? Hindi pa kayo na-stress? Hindi pa. Malapit mo.
Malapit na. Parang kami na-stress eh. Sa totoo lang guys, lalo ako may stress. Basta ako sa akin. Oo. Kailangan ko sa Hindi, kasi yung preparation nila, sobrang sila lang. Kaya sobrang ano na lang yung panahon. Mag-aantay pa kasi kami ng date. Tentative pa yung ano nila, date, tapos na. Hindi pa siya official. Hindi pa siya official. Meron pa kasi hinantay na ano, isa na lang na dokumento. Sayang to. Kaya ng aso. Tira mo rin yung aso eh. Wala man si Gigi ah. Aso mo naman. Pagaling ka na na. Hi guys. Kagaling. Si Nana, yung pamangkin ni Gigi nasa ano. Nag-date sa hospital. Ah. Si Gigi. Yan. So ngayon guys, after namin, Work ko ulit. punta na naman kami dun sa Batalitaw. Ito tuloy ang prenup guys. Hindi pa tapos yun. Isa pa yan, guys, ay napakaginipan ko nakagabi ang prenup na yan. Ito pa may tulog guys. Pag ano kasi, pag yung nag-rent pa kami ng ano, hindi, parang hirap yun. Kasi syempre maraming location. At saka ano, may sarili silang ano ba, kaya may sarili silang idea. Kami rin kasi mayroon din eh. Siyempre nakakaya Suggest. Oo. Kasi sila, Tsaka ano, magkakalayong lugar. Siyempre yung sa atin eh, ano talaga, ipag-iputan mo talaga, napuntahan mo siya. Diyan. Eh yung talagang photography, kahit ano. kaya kami Hindi ko dito. ako pero sasama ka dali. Pero promise talaga, ganda. kasama. Sinasabi ko na sa'yo. Okay, Oo, ganda. Ganda nga. Dinama muna ako Oreo. Kasama Hi ka. Oreo! Hello, are you my friends? Hello Oreo my friends! Oreo, my friend, na friend zone ka na na Oreo. Ring zone. Nagka-aray sa Ko'y sakit naman na. Di naman yung bayag-bayan. Diyan. Na friend zone, Friend zone na ba? Oreo. Ayaw. Usapay kami Oreo, te. Mas po katabi ni Dragon Fruit. Maduna. Kay Boy Pogi na po yan. Taken na po yan kay Boy Pogi. Boy Pogi. Shout out. Kuya Richie. Oo, si... Masarap to, ay sabi niyo nga na Si ito. Sir Willie, taga Batangas din pala. Sir Mickey. Sir Willie Mendoza. Ah, Ano ba yung mga Sir Willie? Ay, Ano lang? Hello, Sir Willie. Batangas. Tara na sa Batangas eh, maligo na sa dagat eh. Kailan po kayo ulit Sir Willie? Nang mapasyalan po ng Baka naman, Sir Willie. Malapit lang po ang Batangas sa Mindoro. Magtalid lang. Kawit dagat lang. Isang ano lang yun. Isang barko lang. Kulit na. Serious story ah? Basahin mo nga. Ayoko nga. Magbasa ka nga. Hi guys! Thank you po sa 335,000 viewers. Thank you so much. God bless you all. Tara na, let's go guys. Basahin mo nga. I love you, Juan daw. Space V. Philippines. SFS. Yung kay Ano Oreo. to? In Mga Philippines Oreo, is the next mo. Tawagan kita. Singapore. So, nasa ano si Singapore mga ibang na DBS. Sa Christmas daw, yung si lady. Pangalan ni Sir Willie. Shoutout po kay Ma'am Susan Ganado from Vancouver, Canada. Hello po. Hello po sa ating mga kapatid dyan sa Canada. Advance best wishes toys and movie. Yan. Hello po kay Ma'am Maria Marlene Casinal. Ay, Hello din po kay Sir Barry. Sir? Barrio Gary from Bacolod. From Bacolod, Negros Occidental. Ano, nakarating na tayo din sa Negros. good night na daw, sabi ni Mrs. Corico. Good night po. Good night po. Good night po. Kami- Good night po. Ingat po kayo. Ano, tara na.
So, let's go guys. So, Wait, ganito na na lang tayo. po ang aming live guys. Thank you po sa Thank lahat you. ng nakijoin. Salamat po. Ingat po kayo palagi. Good night po and good morning po sa lahat. Bye po. Ingat po kayo palagi. Thank you po sa mga nag-subscribe. Magti-taping pa. Thank you po yung mga artistang to. Chararat.